Big Station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Operation Bukol sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. June 27, 2026 sa 3rd floor, Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City, in partnership with International College of Surgeons Pangasinan Chapter. Operation Bukol sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Libre po ito, walang bayad. Available slot 35 to 40 persons. Tara na sa DWJE Operation Bukol. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:02 ng umaga. Good morning. Masantos tan maabig ay kabwasan luyag na Pangasinan. Magandang umaga po sa lahat ng mga nakikinig sa ating palatuntunan. Naimbag na bigat kada kayo amin, apo. Maabig abuklas kumuyamin dita nagbulinaw tan Sambalis. Narito naman tayo upang maghatid ng mga balita, impormasyon, mga issues. Ngayong umaga ng Martes, ika-23 sa buwan ng Hunyo 2026, ang inyo pong makakasama sa umagang ito,
Good morning, Pangasinan, maabig ya kabuwasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterian Lingkora, Timog Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control, si Engineer Nixon Dakal at Engineer Jael Franz Kayabyaba. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga balita, impormasyon, mga issue, mangyari lamang po tumawag o mag-text sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya sa Globe number 0927-974-2784. At ganun din po sa ating Facebook page. At kasabay po ng live sa YouTube, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan. I-like nyo na. Aha. At i-share na rin dahil tayo ay mag 50,000 followers. Ayan, oo. Maliban sa 50,000 followers sa Facebook ng Radyo Pangasinan, sa aking personal naman, meron ng 25. Okay? 25,000. Ganun ba? So, sa lahat ng mga nagtitiwala at sumusubaybay sa ating palatuntunan dito sa Radyo Pangasinan, araw-araw po silang mga nakantabay. Umulan pa ba dyan sa labas? Wala na. Wala na. Umaambon eh. Umambon. Kasi kanina medyo bumuhos yung malakas na ulan eh. Oo. Yung binabaybay ko na yung kahabaan ng bunuan. Hanggang dito. Wala naman na. Wala na, At siyempre, maagang gumigising ang mga magulang dahil sila ay nagpipara ng pagkain ng kailang mga anak. Sana yung mga anak ninyo, i-guide nyo sila sa tamang gawain, ano? Kasi grabe ang nangyari kahapon sa San Jose National High School sa Tacloban City. Kung saan 3 ang patay at 5 ang sugatan na minor de edad na estudyante. At ang mga suspect ay 2 minor de edad din na estudyante. Ngayon, pag-usapan natin yung kung may pananagutan ang administrador ng paaralan dyan sa San Jose National High School sa Tacloban City. Actually, yung nabanggit mo 3 patay. Oo. Pero kagabi, pumanaw na rin yung isa. So So, apat na. Oo. 4 na yung namatay. Oo. Siguro, meron silang pananagutan. Yung tanong mo nga, Oo. yung administrasyon ng eskwelahan. Oo. Sa ilalim ng batas ng paaralan at yung administration, Oo. ay dapat nilang tiyakin ang kaligtasan Oo. ng mga mag-aaral dahil sila ang tumatayong pangalawang magulang ng mga estudyante. Oo, tama. Ang pangunahing panagutan ng mga school administrator kung paano na ipasok ng mga suspect yung mga baril sa loob ng paaralan, may negligence o yung due diligence on the part sa mga namamahala sa San Jose National High School sa Tacloban City. May mga high school may mga national high school tayong nakikita na bago sila pumasok sa mga eskwelahan meron mo ng pag-check sa kanilang mga bit-bit na bag. Oo. Diba? Ang paaralan ay maaaring depende kung ano ang magiging findings sila. Oo. Maaaring kasuhan o yung tinatawag na civil liability kung mapatunayan na sila ay naging pabaya. Oo. Yung kunyari yung kakulangan sa security o sa seguridad. Oo. Yung kawalan ng implementasyon ng mga safety protocols. Ayon sa Artikulo 2180 ng Civil Code, ang mga guro o opisyal ng paaralan ay may panagutan sa mga
pinsalang dulot na nangyaring trahedya dahil sa kanilang mga estudyante ay nasa kustodiya ng paaralan o loob ng paaralan. Ngayon yung ngayon yung mga minor de edad na suspect sa pamaril. Ito ba ay may kaso na dapat na nilang kaharapin dahil sila ay responsable doon sa nangyaring pamamaril. At ayon nga sa report, yung latest sinabi mo, 4 na yung patay. Doon sa kagabi, mga alas 7. 8 yung biktima actually. So 4 na yung patay, 4 pa yung nasa pagamutan. Oo. Ang dalawang suspect ay edad na 14 at 15. Sa ilalim ng Juvenile Justice and Welfare Act, ang mga minor de edad na gumawa ng krimen, mga karumal-dumal na krimen, ay isasailalim sa intervention, rehabilitasyon, at pagliliti sa family court. Na hindi sila agad ikinukulong sa mga kulungan ng mga adult. Pagkos ilalagak sila sa youth care facilities. Alam mo yung kasi nung ginawa itong Juvenile Justice and Welfare Act, ang author dito si Senador Francis Kiko Pangilinan, kung hindi ko nagkakamali. Way back 2006, ang presidente on that time si former President Gloria Macapagal Arroyo. So hindi nila pinag-aralang mabuti yung pagsalang sa naturang batas na yan. Kasi noon, pag sinabing minor, hanggang po yung manggagaway krimen. Pero kahapon ay may post itong si Senator Kiko Pangilinan na kahit na meron tayong juvenile justice, dapat huwag pakawalan. Huwag pakalawang bata. Sabi naman meron namang panukala itong si Robin Padilla, Senator Robin Hood Padilla, na yung juvenile justice ay amendahan at babaan pa sa mas mababang edad yung mga pwedeng ikulong. Kaya nga Ang ganitong krimen na ang mga suspect ay minor de edad, ang kanilang kaso ay maaaring dinggin pa rin. Pero sa family court. Sa pagsusuri at intervention sa mga minor de edad, sila ay isa sa ilalim sa isang pagsusuri upang malaman kung sila nga ay may discernment o kaya yung kakayahang malaman ng yung tama o kaya yung mali. Diba? So, yun yung problema dyan sa batas natin na... Yun nga, pwede pa rin dinggin. Yung mga ganyang kaso. Okay, kaya nga So, ang mga itong karumal-dumal na krimen na ang mga suspect ay minor de edad, ang kaso ay maaaring diringgin as a special, yun sa family court ang sinabi mo. Ang paglilitis ay gawing privado o yung closed door na tinatawag upang protektahan daw ang mga yung pagkakakilanlan ng mga minor de edad. Pagkakakilanlan, yun na nga, naglabasan na nga yung mga picture. Alam mo ba ang... tingnan natin yung picture, yung yung pangyayari, yung video. Yung kuha sa ilang mga pag-video pa. Pero pag ganong tension kasi, ag mula na bombanan sukin ag mula nagugoy ang gatal mo, namot ka la. Kaya nga Baka kawawa yung isa na sinaraan to may pirta. Yun yung nga yata guro yata yun Hindi, estudyante yun. Estudyante. Nilak yung pintuan. Pinto hinarangan niya kasi wala naman lock yun. Correct. Hinarangan niya pero binaril-baril pa rin yung pinto. So doon na natamaan. siya tinamaan ng Yun yung namatay. 2 beses. Yun yung merong yun yung na-video siya. Na-video. Oo, may nakapag-video. Maraming video actually Iba na yung yung rason daw kung bakit naging ganun daw nabully daw dahil sa gupit ng suspect. Gupit. Yun ang sinasabi. Bakit kasi magpapagupit ka ng ganun? Unang-una, desisyon mo yung magpagupit ng ganun. Oo nga. Saan ibagang bubuli ang daga.
Kung Ano mo pa may kiyan, amay si Kalito at singa si tinga ng tuman. iti, Hindi si Kin. si, May basta yung yung buhok niya ay nasa ibabaw lang. Ay laki-laking tao. kaya nga, Di ba sa litrato, malaki yung katawan niya, yung build ng katawan niya malaki. Tapos bubulihin ka ng mga maliliit. kaya nga, so, Kasi nga kinmat. pero ang sinasabi nga, kung Kung mapatunayan, mapatunayan silang nagkasala, oh, ang hukuman daw ay hindi maglalabas ng sentensya ng Oo. pagkakakulong. oho, Sa halip, ang mga bata ay iutos at isa sa ilalim sa mga programang rehabilitasyon o pag-aaral sa ilalim ng pangangasiwa ng DSWD. yun yung Juvenile Justice. Act, ano. Sa mga natatanging kaso ng itong karonaldumal na krimen, kung saan ang minor de edad ang nasasangkot, sinasabi nila 12 years old hanggang 15 years old, Mhm. maaari silang ilipat sa mga pasilidad ng rehabilitasyon tulad ng itinalaga ng Bureau of Correction, yung BUCOR. Ang tanong, sa mga ganitong pangyayari, meron bang pananagutan yung mga magulang ng dalawang suspect? Diba? Kasi minor de edad Yeah. Hindi naman sila, alam mo, meron yung tinatawag na sa kasalanan ng Pedro at kasalanan ng Juan. Oo. Diba? So, dapat kung sino yung nagkasala, sila yung parusahan. Pero minor de Yung edad. mga magulang naman, talimat iskwilaan, ang kanta ko, kinay, kwanta mo. Diba? Watan irami kung matun atang dati, kung may sandaramot. Yun yung mga Hindi dadaan ito sa proseso, sa masusing investigasyon. At kung dapat nga ba na May liability. amendahan yung Juvenile Justice ng Pilipinas. Oo. Diba? Kaya nga. At siyempre, kinumpirma ni acting PNP spokesperson na si Police Colonel Allen Reyco na pag-aari ng isang policewoman. Oo. Yung Glock. 9mm, yung Glock, Oo. na gamit ng isa sa dalawang suspect. At ganun din yung 38 revolver na gamit ng 15 years old ay nakarehistro sa isang security agency na na-recover ng mga otoridad doon sa crime scene ang 40 na basyo ng bala. 40. Okay, nagkarakot. Marami silang bala. So, ano ngayon ang panagutan ng pulis na siya yung may-ari ng 9mm at ganun din yung security agency kung saan nakarehistro yung caliber 38 revolver na gamit ng mga suspect sa krimen. Yung, ang alam ko yung police, Under investigation. nasibak na sa kanyang pwesto. Oo at nga. inilipat na. Oho. Yung security agency, maaaring managot Oho. ng administratibo at civil liability na maaaring humantong sa pagbawi ng kanilang lisensya Oho. o license to operate. Oho. At danyos, yung kung may mapatunayang may kapabayaan sa kanilang security guard Kaya nga sa nangyaring karumal-dumal na krimen. batay sa Republic Act 11917 o yung Private Security Services Industry Act, sila ay talaga managot sa mga regulasyon ng PNP, yung tinatawag na Supervisory Office for Security and Investigation na agency. Siguro, kahit na sabihin na natin, hindi niya alam. Kahit na yung pulis, hindi niya alam na kinuha pala nung mga bata yung kanilang baril. Diba? Maaaring hindi nila alam. Diba? Anong gagawin? Pero may kaso pa rin sila dahil siyempre yung 9mm nga na pistol pagmamay-ari ng policewoman. Yung mga firearm na yan, alabas ng say kintan, ibabagadalante at ay service firearm,
alabas na say asawam itan. Correct. Alagahan. Atan ko kumisan mo tan, pupuyukan mo tan ingan, di ba? Correct. Pupuyukan mo na dapat malinis. Correct. Dapat safe yung Paglalagyan mo. Paglalagyan. Oo. Yung iba nga naka-volt pa nga yan eh. Oh, kaya itong kuwan kasi service firearm ng policewoman na 9mm, siyempre dapat alagaan niyang mabuti yung sinabi mo. At dapat hindi magamit ng iba. Kung ito'y nagamit ng iba, ay siyempre at nagamit sa krimen, ay talagang may pananagutan ka sa batas. Di ba? May pananagutan ka sa batas dahil ikaw ay nagpabaya considering na hindi mo alam na kinuha. Nandiyan na yung negligence. Negligence ang tawag yan. Pagpapabaya doon sa service firearm na yung pagmamayari. Kaya't siya ay pwedeng kasuhan ng administratibo at kriminal mayroon siyang panagutan diyan dahil siya po yung may-ari doon sa naturang baril na yan. Ang kapabayaan o hindi otorisadong pagpapahiram ng baril ay mahigpit na pinagbabawal yan ng batas. Batay yan sa Republic Act 10591 o yung Comprehensive Firearms and Ammunition. Kaya't pag-ingatan ninyo yung mga baril ninyo na inisyu sa inyo, lalong-lalo na sa mga law enforcement. Hindi kayo yung pabaya. Kasi pag pabaya kayo at ganyan nagamit sa krimen, ay meron kayong panagutan dyan kahit hindi ninyo alam na kinuha ng suspect yung baril ninyo. Dahil naka-issue sa inyo, may pananagutan kayo sa batas. Kaya ito ay isang eye-opener sa mga kapulisan natin at ganun din sa security agency na dapat ay alagaan nilang mabuti yung kailang service firearms. Tama. Ganun din sa namamahala sa paaralan, ay opener na rin ito. Dapat tignan ninyo mabuti yung mga mag-aaral kung mayroon silang kakaibang mga galaw, kilos, dapat bigyan sila ng yung payo para sa ganun. Sa ganung edad kasi hindi mo iisipin na magagawa nila yun eh. Kaya nga Diba? Pero mas lalong hindi mo iisipin na pakikialaman nila yung mga nakatagong baril. Correct. Sigurado kinta na may akamot, may paltog. Akamot, Akamot, inanapda. Ngayon, Kaya imbatik itan. ngayon na yung may kapabayaan, may negligence, so may kwan dyan. Doon sa ngayon sa Juvenile Justice Act dapat yung sinabi ni Senador Robin Hood Padilla na babaan na yung babaan yung edad ng mga pwedeng makulong. Kasi marami nang nasasangkot. Tignan mo yung nangyari diyan sa may Cavite City. Kung saan yung grade 11 student sinaksak ng kanyang kaklase, di ba? Ganon din yung nangyari dyan sa General Trias Cavite. Tatlo ang sugatan sa panagsak dyan. Ng yung estudyante, yung mga dyan, June 16. Noong June 16, 7 grade 5. So, ang nasugatan matapos silang saksakin ng isang grade 8. So, sa loob ng paralan dyan sa may General Trias Cavite. After 3 days naman, doon sa may grade 11 student ang nasawi. Doon sa tapos masaksak ng kapwa estudyante sa Cavite. Meron pa yung isa dyan yung estudyante na pinatay niya yung kanyang maestro
meron yan. Pinainom ng muriatic acid yata eh. Meron yan, Yung teacher, oo, pinainom? pinainom. Sinong uminom? Yung teacher nga, uminom. Ba't kasi, Ay, mas matalino siya sa bata. Oo, Inom mo muriatic eh. kaya nga, yun ang mga nakakalungkot na pangyayari na kung saan ang... Dito sa Pangasinan, may naaalala ka ba? Mayroon eh. Saan? Meron akong Meron dito sa Dagupan City National High School. Oo. Diyan City High. City Wala High. may agawa mo dito ng sama. Nagkulabat Oo. na recall no Anton na taon. Yung Kita. pangyayari. So agawa. So itong pagpasok ng pasukan itong June 8. June 8 pa lang ano na ngayon? Ilang araw pa Ilang lang. araw pa lang, ilan na insidente sa loob ng paaralan ang nangyari. Ilang karumal-dumal na krimen ang nangyari at ang involved mga minor de edad, Mga estudyante. estudyante. Diba? So, Jad Sayan Agawa, sigurado man ulit laray amin na eskwelaan, mapa-private o mapa-public man yan. Kasi matalag tayo school walay guard. Kaya nga Mansita, ang tikargay bag mo. bag mo. Diba? So, ngayon, isasama na nila yan, sigurado. Dahil Okay. sa mga nangyayari ngayon. correct. Dapat yung required ang lahat ng mga public schools na kumuha ng security agency. Total, wala mo so MOE dararatan. Correct. Aliwan sa atin, puro supply. So, atupag ganyan sa atin MOE, lalo sa ay umpisay klase. Talaga nga namang singa Santa Claus, irara may supplier. Singara Santa Claus, irara may supplier. Derawad sa raratay school head o school principal dahil panaggagastos na MOOE. Ngayon, ang kwan dyan, siyempre, huwag tayong umasa sa mga kapulisan dahil kulang po ang manpower ng kapulisan natin. Pero may mga may mga PNP rin sa mga malalaking eskwelahan. Sa labas lang. Sa labas umiikot sila. So, part ng kanilang patrol system yan, pagpapatrolya. pero hindi lahat ng mga paaralan, public schools o private schools ay mababantayan ng mga kapulisan natin. Hindi mababantayan pero madadaanan. Diba? O sabira, eskwelaan, saniraman picture, saan naman monitor iralamatan sa laniya lugar. Diba? Ganun yung ang nangyayari dyan. Pero yung may police sa bawat school, wala yun. kulang yung kulang ng manpower PNP sa bawat LGU. Ngayon, ang isang problema na naman dyan, kasi hindi na gaanong nadidisiplina yung mga bata dahil sa mga ginawang mga batas tulad ng violence against women and their children. Bawal na manakit ng bata. Hindi tulad noon, di ba? Nung tayo ay nasa bata pa. Kataway kay siyempre. flat siguro Jed Gamat. Bangar ka ng elementary. Antan may bulawit na kawayan. May kawayan na yan. Bislak. Bislak. May mga siyong kay lupang hinirang palilibro. Andi. May patilya mat demanda ka. So, di man ira may bit ira di man ang kumpas ira sa patilyang balat so kaya guyuran da. So, wala na po ang mga yan dahil sa mga batas na yan, pinagbabawal na po ang manakit ng mga bata. Kaya ngayon, yung mga bata, yung mga estudyante na magsumbong sa magulang na si karaeta ng labiran, kaya nga, mga meron mga super ateng. So, yun manreklamon tampo, lagdan tabalat, disiplina. May ugaw o batingolo di school. Correct. Dapat na baya na labiran. Antigaway teacher natin wala. Kulangan tula. Hanggang makasakit lang may ugaw. Kaya nga. Manbuli lang may ugaw. Hanggang po'y mandidisiplina. Kasi may teacher medyo talawan. Kasi baka ireklamo. Kaya nga, yun ang kwan dyan Kaya dapat na pag-aralang mabuti yung batas na yan
Kasi nawawala na yung pagdidisiplina sa mga bata dahil sa batas na ginawa nila na kung saan kung ang magulang mo ang pumalo sa iyo, mga bata, makakasuhan sila dahil sa kasong bawsi. So yun po yung kwan dyan Okay na, wala yun ang dalam. Wala yun ang dalam. Maraming cellphone. Pero anak mo tanay, ag mo disiplinaan, supay man disiplina Kaya nga. Atong labat. Atong labat. Pero pag yung mga kakuan kasi, mga kapitbahay ko minsan, binibideo nila na pinapalo yung mga bata tapos ipupus nila. So yun ang problema ngayon dyan. Tanong tisingag nguro, may kapit-bahay dan marites. Yan ang problema Ang may kapit-bahay dan marites, itatalaran ng tutan sa issue yan ay. Hindi tayo nagmamagaling dito, kundi yung nakikita lang natin na may mga loophole sa mga batas na yan, tulad ng Juvenile Justice Act, tulad ng yung BAUSI. So wala na po yung pagdidisiplina sa mga bata dahil sa mga batas na yan. Okay, babalik po tayo sa ilang pang mga issue makalipas lang po ng ilang palala. Ang puta-putang Iran Balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang Iran Sunata. Hawak mo ang beat. San ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor. Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalaban. At paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo.
Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ng illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Statistics Office. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ha? Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, mapagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari, kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan, E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan, kada Sabado. Jalaban at paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Alas 6:37 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan Maabig Kabwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, ang inyo pong lingkod ng bayan Timog Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin si kapaborito Errol Hurado at dyan sa may technical control si Engineer Nixon Kayabiyab Dakal. At kasama din natin dyan si Engineer Jael Franz Vidal Kayabiyab. Tama ba ako, Vidal? At sa aking gawing kanan, nandyan naman ang ating station manager,
Joselito, Joey, Balihos, De La Cruz. Kumpleto. Ayan, oh. Yung maagang gumigising, hindi pa tumitilaok ang manok. Gising na si Baby. Yan po si Joey, Baby. Meron tayong mga reaction dito mula kay John Ramos. Mga idol, wala nang takot at respeto ang mga kabataan dahil sa mga ginagawang batas. Wala nang karapatan ang magulang na paluin ang kanilang anak. Kaya lumalaki ang mga bata na walang respeto sa magulang. Oh, ayan. Meron siyang sinabi pero hindi ko nababasahin. Hindi naman siguro. Hindi naman sila mga gumawa ng batas. Tulad ng Juvenile Justice Act na ginawa ni Senador Kiko Pangil. Linan. Ha? Kiko Pangil. Linan. Sige, si Rebecca Santos, karamihan sa mga kabataan nasasangkot sa illegal na gawain kasi wala na ang pagdidisiplina ng magulang, wala nang karapatan magulang dahil sa mga ginawang batas. Majin Acorda, magandang umaga. Si Myra Meriti Lapid, magandang umaga. Ganon din si sino ito? Maundry Garcia. Ayan, Maundry Garcia. Si umaga. Ano nga pala, yung mga kaibigan natin, mga listener natin. Sila Master Sarlo. Ayan. Gonzales. Si Sir Bads Vidal. Yan. Baka pinsan ni Konyan, ni engineer. Si Jel Franz Vidal Kayabiang. Kaba mo ya, si Sir Bads Vidal. Kaba mo. Si Franz Vidal. Pero bubukig yan eh. Kilala mo? Si Bads Vidal. Bads Vidal. Pero ito ang Vidal dyan sa may Sabangan. Basta Vidal, ditad bunuan. Bunuan, dakil. Wala kasi balon kintayo dyan. Wala balon technician. Wala manti-training. Ayan. Si Sir Ben Hobellanos. Good morning. Magandang umaga po. Si Jimar Di Guzman, sana hindi gawin ng mga anak ng senador, congressman ang pumatay tulad na nangyari sa Tacloban. Hindi naman siguro. Arawin kinlatan. Malawang mangyari yan. Mary Grace, sabi niya, baguhin ang batas, ibalik ang disiplina sa mga bata mula sa kailang magulang. Hindi ang batas ang na ginawa ang masusunod, sabi niya. Meron tayong kwan dito. Sabi niya 09864091. Mga idol, malapit na naman ang barangay eleksyon. Wala pang nagagawa na proyekto ang ilang barangay kapitan. Saan yan? Pakitext nga kung anong barangay. Para malaman namin kung totoo yung pinarating mong sumbong dito. Bago natin talakayin yung sumbong pag-kompleto na yung detalye. Dyan naman sa may Region 1 Medical Center, paring Dennis, bilang bahagi ng pagsisikap na masuri ang pagpapatupad ng Zero Balance Billing Program, nagsagawa ng monitoring visit ang Communication Office ng Health Promotion Bureau ng Department of Health. Kasama ang Communication Health Department o CHD1 Health Promotion Unit sa Region 1 Medical Center. Sa isinagawang pagbisita ay nakapanayam ng mga grupo ang pangkat ng mga doktor, mga nurse at mga pasyente. Ang mga impormasyon at materyales na nakalap mula sa dokumentasyon ng aktibidad ay gagamitin upang
mapalakas ang kampanya ng Department of Health sa pagpapalaganap ng kaalaman tungkol sa Zero Balance Billing Program na naglalayong mapataas ang kamalayan ng publiko hinggil sa mga benepisyo nito. Ipinakita ng aktibidad na ang ito patuloy na pangako ng DOH katuwang ang Region 1 Medical Center sa pamumuno ni Medical Center Chief Dr. Joseph Roland Mejia ay namatiyak ang epektibong pagpatupad ng programa at maisulong ang abot kaya, dekalidad at nakasentro sa pasyenteng mga serbisyong pangkalusugan. Ayan, napakaganda. Yung programa na yan. Dahil Department of Health at siyempre, Region 1 Medical Center. Kasi yung zero balance billing, talagang ginagawa na yan dyan sa Region 1 Medical Center. Dahil tulong sa mga mahihirap na ating mga kabayan na wala pong kakayahan na magpagamot o magpa-ospital. So meron po yung mga programa ng ating gobyerno, particular ang Department of Health at ang Region 1 Medical Center, yung tinatawag na zero balance billing. Mas kasi sinagagawa ng sama wala man sasakit, lalo lang sa rarami mahihirap bilay, at kawaan dala may kwartaya pang pa-check up o isaliw na tambal. Correct. Diba? Ito po dala. Kasi wala ay bayaran mo hospital. Pero natan, tayo ay zero balance billing, diba? Ay hanggang po ay paga. Basta at mampacheck up, mampatambal. Basta kung kung magpagamot kayo, magpa-confine kayo dyan sa Regional Medical Center sa charity ward. Kasi kuan yan mayroong may mga pay ward, private room, di ba? Depende mo kakayahan na sararamay pasyente. Sa importante, nawatang kayo, natambal kayo, at naunabig kayo, at magbayad kayo ng mga very minimal. Kung kayo ay nasa pay ward. Pag pay ward may babayaran ka talaga. Pero pag charity ward, doon po yung ipoproseso at kayo po ay magiging libre. Yun yung pagkakaiba. Malinaw po yan kasi ang pay ward kasi, siyempre, kailangan mo ng private doctors. May magbabayad ka nga, di ba? Private doctors. So, kung nag-pay ward ka, ibig sabihin, may kakayahan ka ng magbayad. Tama. Kaya't, ay mga ibang kabayan natin nagtatanong, bakit may binayaran ako? Sabi nila, zero balance billing. Saan ka ba naka-confine? Sa P-ward o charity ward? Meron private pa, diba? So pag sinabi mong P-ward, may bayad talaga, di ba? Kung wala kang kakayahan, doon ka sa charity ward. Okay. Ayan. Congratulations po at unti-unti nang nabago yung serbisyo aliwansinganan saman. Natan, malibali lang sa serbisyo Region 1 Medical Center. Ayan, okay. Marami pong mga pupuntang pasyente dyan sa Region 1 Medical Center dahil napakaganda po yung kailang pasilidad at lalong dinadagdagan yung mga pasilidad. Tingnan nyo yung nagdagdag ng mga nurses, mga doctors, mga staff. At saka yung yung pag natapos yung bagong building diyan, ilang kapasidad yan? Yung 1,600 bed capacity. Yan. So pinarami para sa magandang pinalawak at pinagandang serbisyo. Ayan, ng R1MC. Sino nga pala? Si Don Ramon Bautista Sr. Good morning. At siyempre si Junjun Bautista, si konsehal. Ayan, Alam mo, itong si Don Ramon Bautista, talagang kaugalian na niya na gumising ng napakaaga para sa kanyang pagpasok sa trabaho dyan sa may Region 1 Medical Center. Kaantabaw po yan ni Centennial Medical Center Chief Dr. Roland Mejia.
Ayan, okay. Okay. Yung nag-text sa'yo, lahat ng mga barangay ay meron silang 20% development fund. Ayan. Na ito ay mandato sa ilalim ng Local Government Code of 1991 kung saan ang mga barangay ay kinakailangang maglaan ng hindi bababa sa 20% ng kanilang national tax allotment. Ang national tax allotment, ito yung dating tinatawag na internal revenue allotment, yung ERA, na inilalaan para sa mga proyektong pakinabangan ng publiko tulad ng infrastruktura at iba pang mga programa. Ang layunin ng naturang pondo ay eksklusibong ginagamit para sa capital expenditures o socio-economic tulad ng pangangalaga sa kalikasan. Para mailabas ang at magamit ang 20% development fund sa barangay, kinakailangan na isama ang proyekto sa inaprobahang barangay development plan at annual investment program o yung AIP na tinatawag. Kailangan dumaan sa tamang proseso sa pagpaplano ang Barangay Development Council. Kailangan na may inaprobahan na ordinansa sa sangguniang barangay para mailabas ng barangay treasurer ang pondo. Kung minsan hindi nasusunod ang proseso sa barangay tulad ng pagpupulong ng Barangay Development Council para i-review ng barangay yung Barangay Development Plan at yung Annual Investment Plan. Sa Barangay Development Plan at Annual Investment Plan, dito nakapaloob ang mga priority project. Nandyan yung mga infrastructure, sa health, sa livelihood. Ayan. Kailangan magpasa ang konseyo ng barangay ng isang resolution na nag-aaproba sa kailang annual investment plan at barangay development plan. Andalan mo Tadkinya, sangguniang bayan. Sangguniang bayan, No, basa ang dala. Kailangan din na magpasa ang konseho ng barangay ng appropriation ordinance para formal na ilaan ang 20% development fund para sa mga napiling proyekto. Bago mailabas ang pundo, dapat kumpleto ang mga dokumento tulad ng program of works mula sa yung mga plano at iba pang mga kailangan ayon sa revised guidelines ng Department of Budget and Management, Department of Finance at Department of the Interior and Local Government. Ito yung Joint Memorandum Circular number 1. Ang pondo ay gamitin sa mga proyektong nagbibigay ng pangmatagalang benepisyo para sa mga kabarangay. Kung walang proyekto, ayon doon sa texter, yung barangay na sasabi niya. Sa nagtutan, ang gapoy project. Kaya nga may mandatalan. Hindi, kung nilabas yung pondo, siyempre illegal. Illegal ang dyan. Siyempre dadaan yan. Baka naman yung programa, proyekto, yung proyektong hindi ramdam ng mga kabarangay. Pero ramdam ang paglabas ng pondo. Yun. Hindi rin nila naramdaman pala. Kaya nga. Kasi sila lang din yung nag-usap. May mga uligan tayo na mga barangay. Saan nyo gagamitin ang 20% development funds? Sabi ng sangguniang ito pa tayo kina-secretary. Hindi, may nagsalita yung po ng barangay. Magpo-purchase po ako ng CCTV na yung nagsasalita, sabi niya. Di ba? Nasaan yung CCTV na nagsasalita? Pagdating mo doon, nandiyan na si Mrs. Baka yung lagyan niya ng CCTV sa labas ng bahay para pag nakita niyang lumabas si Mrs. ay nandiyan na si Mrs. magre-ready na siya para tumino. Tumakbo ka na! Ang gagawin kalokohan may kapitan. Magkakalitong kapitbahay to. Kaya, nasaan yung labor boy. nasaan yung yung CCTV na yan na nagsasalita?
bakit pag dadaan kami dyan, wala naman kaming naririnig na nagsasalita na CCTV? Yan ba yung yung kapitan na may chiching na mas matapang pa yung chiching kaysa sa asawa? Oo. Ha? Ayun nga Na kapag may seminar kasama niya sa kwarto? Siyempre, love one. Love one another. So, yun po kaya immoral. Kaya nanang Danire Kapara, may barangay official. very proud niya si titawag sa atin si Lover Boy. Gunggong. Ipanang nang tunid kapwa kapitan to, si katuot yun. Wala chiching kay batod kwarto no kada seminar. Siyempre, mistisa. Mistisan singa balyena. Lihalin mo rin sa tungar to. Kasi ka ito ibabagada. First love naman yun. First love never die. First love, kaya never die. Kaya nagdaman na linglinganan sa balang sinansako. Kaya hanggang sa huling hininga, kasama kita. Akinat no seminar, nakakapitan at makakapila may chiching. Siyempre, kaparaton, mahilig. Siyempre, ganyan na kini, hanggang piniamot, siyempre, sangka ahob. Alangan na agmo na singob tay kalitong mo tay kiyan, kaldiri kapi bahay mo. Kanya na si Kwanda Ay, lang mapol si kapitan. kanya na si Kwanda, noong natot ka, ako natot at sarili niya solar. Natot ka. Kaya ate, ay i-correct takad sa ta. Ate akat atot. Anywhere, anytime, strike stand, ang gano'ng aircon. Kasi ang gano'n pa ito pa mo sa atot. Nasigod na ng sigsya. Katon, kaya sa pantutong-tungan ta dyan, may budget. Ang kinakartatay kin. Tay kapitan niya tukong. Siyempre, may CCTV. Sa sobrang tulis, matulis, ta siyempre, ubol-ubol. Katon na kinmat. Kaya ang tinatanong natin dito, may project yan. Nasaan yung texter, hindi ako hindi ako agree. Pero siguro atan sunana imatunan to. So it's your karapatan mo. Oo, pero meron sigurong proyekto aga nalilikas. Ano nangyari? Diba? Wala proyekto ang gapoy kakanaan pero ginastos sa pondo, araratan man. Alig yung paik yan, si Kapitan Saldi Bauson. Ay, yung kanilang yung garbage truck napapakinabangan na. At saka yung drainage ginagawa niya. Doon drainage system. Drainage system. Diyan sa may barangay Makabuto. Tingnan nyo yung mga... Malag sa proyekto, pero at least wala, mabubot. Siyempre, sa punto yung barangay, aliwan nung tanto. Correct, Depende itanad sa may may annual budget may pondo da. Pero dyan barangay kasi, siyempre, 20% development fund, naman na ba, so... Kanada. Sa programa tang proyekto. Kunyari, 1 million. Pero, so, 200,000. Di ba? Mulmulag. So, nagamit mo. Saan ka likna tayo gagawin turan na... Pero, sa servisyo tumalot, may nanunang dan naynay. Sa servisyo to, may nanunang dan naynay. Anto natan? Martes nilabat. So, Webis, kasi sikat yung mamamanihoy kinda. May garbage truck. May garbage truck daw. So yun yung mga nararamdaman ng mga tao, yung mga pakikinabangan ng mga proyekto, tulad ng drainage system. Siyempre, kailangan po yan dahil yan po yung isa sa mga para maibsan yung pagbaha sa isang lugar, kinakailangan mo na ayusin yung drainage system. Kaya yun yung ginagawa ni Kapitan Saldi Bauson. At ganun din, yung garbage truck, napakahalaga po yan dahil siyempre araw-araw may basura at siyempre araw-araw silang yung may schedule ng kailang paghahakot na every households pupuntahan nila para hakutin yung basura, ilalagay naman sa MRF. At saka yung barangay hall nila,
during the administration of Kapitan Saldiboson, ito ngayon yung barangay hall na napakaganda. Oo. Tapos ngayon, Komportable. Ang mga nag-oopisina at komportable yung mga tao na pupunta sa barangay hall dahil nga dyan sa napakaganda nilang barangay hall. Ayan. Good morning kay Lolo Orpilia, Marivic Rivera Balason at Mar Pasqua. Pwede ba kayo mag-exercise? Okay, take it away. Good morning kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. si Councilor Kyle Gaspar, good morning. Councilor Elias Villanueva. Si Councilor Jopi Loresco, good morning. Councilor Manny Datwin at si Sir Bin Datwin. Diyan sa may Twin. diyan sa may DMW. Si Councilor Mike Sison, former Councilor Gerald Official, former Liga President Carlito Dion, Joel Calvo. Diyan sa may Mayor's Office, si Boss Carlo at Madam Mami, si Sir Bayan, si Sergeant Esteves, Madam Joveta Piado Esteves, si Sergeant Basa, good morning. Caramel de la Cruz, kumusta ka na? Ay, dito na siyudad na San Carlos, good morning. Ayan. Don Ramon Bautista, Senior, good morning. Wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po ay nagpapasalamat sa inyong pagsubaybay. Hanggang bukas muli, ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Magterion Lengkor, ating magtipangkasinan Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal, si Engineer Joel Franz Kayabyab. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan, Only in the Morning ni Ka-Oli Navarro. Dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan.